Pag-usapan naman natin ngayon mga boss, itong Windows design idea. Mga disenyo ng bintana na pwede nating ipagawa sa ating mga bahay, kagaya po ng sliding window, bay window, arc window, pivoted window, awning window, at marami pang iba. Kaya lang mga boss, bago tayo mag-umpisa, sana pakipindot nyo lang muna pala yung like. Isama nyo na rin po yung subscribe tsaka notification bell. At sana panoorin nyo magmula sa umpisa hanggang sa dulo itong video natin.